Resty? Oh yeah, it's right here. His name's right here. Onal's and Rex's food review. Ilocos empanada. Philippine Airlines stuff. Like and subscribe, libre lang naman yan. In Onal, the gang, this really good empanada. Ilocos empanada. Yeah. Nasa Ilocos. Where in Tansa, not Ilocos. Sa rest. Na isa ko natikman yan kay kay God, kay Boss J. Sa Graphics Authority Decal. Ang sila nagpapadeliver. Oh yeah? KJ orders this? Oh. Masarap to. Natikim ko sa food fair. Naalala ko nga kayo. Oh, you remember? He makes it on the spot when you order it. Freshly made. So he cracks an egg. Some of his cheese. I think that's ground beef, right? Longganisa. Oh, longanisa? Longganisa ng Ilocos. Okay. Vlogger ba? Vlogger kayo? Opo. Anong nyo? Rex Explorer. Opo. Oh, what was your name? Ang pangalan mo? Resty. Resty? Sa'yo may-ari. Rex. Nice to meet Sa'yo may-ari nito. Okay. Resty. Oh yeah, it's right here. His name's right here. So Rusty says there's a secret ingredient in these empanadas. That's why it tastes so good. I think it's marijuana inside. I'm just kidding. I'm just joking. I'm not gonna add that. Pumili nga sila sa food fair. Buti ka po, kumalma yung tao. Oo, medyo konti na lang. Kakaunti na lang. Kasi bago sila ha? Patapos na yun. Patapos na tayo, no? Paubos na kami. Paubos? Oh, okay. Pero sila bumili ng talagang maraming tao. Diyos ko po. Matagal hintay. Mahabaan mo, pasensya mo. Yeah. Mahihintay. Sobrang dami. Oh my God. 3 days? 3 days. Oh my God. Puno yung isang note po. Yeah, marami talaga. Accuracy is saying that there's so many people that was ordering during the food fair. It was a long wait just to get empanadas. That's how popular it was. 220. This is where the food fair was, but now it's all cleared since it's all done. It was done like a week ago. Welcome to Rex and Onal's and Rex's food review. Baliktad. Bakit ganun? You're in the videos a lot. Lagi na lang ako nandyan. So this is the Ilocos empanada. Nyo? Bili kayo. Bili lang ako eh. From here, Resty's Ilocos empanada. So first, what you do is what Onal told me. You bite into it, so you could put the sauce inside. So go bite into it. So inside, there's egg, cheese, longanisa, and papaya. Yung papaya niya may lasa. Kung gusto mo yung lasa yung papaya. Kaya may suka lang. Oma told me to just taste the suka. Okay. Tapos hindi, yung lasa mo. There's something in it. Yung So there's like a vinegar, but there's something inside. iba yung lasa ng suka. Onal is saying that the secret ingredient is inside the suka. You got you, Rusty. We know the secret.
Nagawa na kami Kuya Resto. Yeah, we're gonna make our own franchise in San Diego, California. Nah, but I'm gonna bring it to the States. Rex T naman, Rex T. Rex T's Empanada. Rex T's Ilocos empanada. Rex T's Ilocos empanada. Old Now T's Ilocos empanada. Pangit. Rex T's bagay. It's super crunchy. The outer layer. See the egg right there? Parang hindi naman yun. Masakit. It was really good. Like, I think I told you before. Oo nga. I'm not really into empanada, but this is like the best empanada it has. Parang pinabili ni Game. Ano ka ba? Gooey cheese or gooey egg. Sa itlog malasado. Yeah, malasado. So over easy in Tagalog is malasado. Pero kulang lang kay Resto ng tissue. Resto bib na lang ang tissue ang susunod. Want tissue? Malasado eh. You want to be in the vlog here? Here. Yeah. There you go. Kaway kayo. Happy kayo. Kaway kayo lang, kaway. Doon kayo sa camera. Yeah. Oh, right there. Naka-vlog kayo, kaya? Naka-vlog? Lab. Puta. Official. Ay! Ay! Kayo kayo doon. Tara. Yeah. Wala, dates. Kuya. What's your guy's name? Mark natin yung gunsa. Mark. Doing the camera. First bump the camera. There you go. There you go. I'm with my new friends here. Subscribe! Ako yan. Ay, Shout out. Yeah. shoutout sa sa Tropang Gonzales. Sa Bigal Balat Lumbre. There you go. Anong pangalan ng aso? Wala pa ano po, Chuchay? Wala pa po. Wala pa po pangalan. Wala pang pangalan. Bakit? Ay, mag-isip kayo guys. Ibebenta mo? May girlfriend ka? Wala po. Single ladies. Naka-break lang po. Break up? Oh my God. Ayun po, nanay namin. No, naglalas sa That is mama. That is your mother. Doon sa pula? Opo, doon po sa may net. Huwag mong tagalogin. Anong binabenta? Lugaw! Lugaw po sa lugaw. Pares. Masarap ang pares. Opo. Nakatigip na po ba kayo na? Isang beses. Isa po. Hindi po masarap yung natikman nyo. Then po yung masarap. Ang pangalan ng tindahan ng Max. Max? Okay. Tara, samahan natin Let's si go. Kuya. Okay, go. Alright, we're gonna check out the food store. Hi. Oh, that's good. Is that Hola. Mark's mom? Ate! Okay. Ano, ate? Umingi mo. Kamaingay. Hindi ako kakain. Busog na ako. Look at the food. Oh. Okay. So, ito nanay mo. Okay. So pala. Ito yung lugaw. Okay. So she's selling lugaw. And then the red, that's Mark's mom. Ito pares. Mami. Makano isang pares? 50. And yung lugaw, makano? Ang plain po, 20. 20. Binibenta goto? Ha? Goto? Go to Max! Goto Max. Meron go to Max sa ano pa na. If you want lugaw and pares, go over here. Anong pangalan ng tindahan? Go to Max! Goto Max. Dalawang lugaw. Okay. There you go. There you go. Come here. I'll go back to no. Okay, let's go. Kids are following me. Oh my God. Sino 15? Ate mo. 14 lang. 14? 8 lang siya. Okay. Ito po, 15 lang po ako, 12. 12. 15 ka nga raw, sabi mo. No way! Ako, 10. No, I can't believe. Grade 6 ka lang, ikaw. Grade 6? 12? Ito na po kayo. 34. Oh, Yeah.
Chachi po. Yeah. Matanda pa si Papa. 36. 36? Ah. 35. Mas matanda ka lala ko. Sa lola mo yun eh. Sa lola mo. Ano? Siyempre, Lola. Mas matanda ka na ni. Mas matanda ako. Hindi na nakatanda. Ilang? 29? Ah, bata pa. Si nanay, 67. Huwag kayo magsakitan, bro. Kuya ako mag-11. Pwede kayo dito. Hey! Ayun na. Yay, the bell is ringing. Ayun na. Siyempre, lakas ng drum to. Bayan. Ito, Philippine Airlines to. Drama ko yan ng biwas. Ang biwas. Ayun! Wait, what na yun? Views na yan, kuya. $10. Yun, pinapanood ko sa kanila. Yun eh. Sa bagong bayan, kuya. Wait, teka. Wait. Let me get the camera. Baka malapit na, kuya. Bumagsak. Hello, guys. Hello, guys. What's up, guys? Like and subscribe. Ay, elementary, kuya. Ito yung bahay Teka lang, ko. elementary lang kayo, ano, kuya. Subscribe sana all. I can see. Subscribe kayo kay kuya. Makakita si kuya. I can see. I can see. Okay, kuya, balik ka na ba? Balik ka ba? Thanks, Pablo. Saan? No, sabat na ka lang, matay na ito. Si kuya, di makakita. Subscribe sa mga Ito kayo mo ba? Yung pack na. 50. Ayun yun. Felipe. Pariyo yung kailan mo po. Wala naman kami. Wala, pwede pa rin ganun eh. Pinay ko. Naligaw na si Ma. Naligaw ka na, kuya.
Bye-bye! See you in the langit! Kita ba tayo? Nakakalula. Kaya tayo! Ay, kuya, punta ko sa Sabi na, kikita mo na. Hindi kanina, dito po. Hindi natin purada yun. Hindi namin yung tanghali. Susumakay siguro ako doon. No? Sugat ako. Hindi ka kaya na. Nakasubuan ng iyon. Actually kasi may pinaralagan niya, hindi dapat pero nagkaroon naman kami. Nag-sign up sa oo. Pasama na kami. Wala kang tayo. Dapat bahay ko saan? Babayan. Stop na na. Malangan. Mahirap eh. Narito rin, papahal mo. Ano lasa? Lasa kang. Ay, yung pagkatap yung kamay nyo. Subscribe! Like and subscribe! Ay, libre lang mag-subscribe. Kaya mag-subscribe na kayo. Like and subscribe. Libre lang naman yan. Pogi to. Wala kayong babayaran, guys. Wala kayo babayaran. Kaya mag-subscribe na kayo. Pag kayo hindi nag-subscribe, gagabahan ko yung Oh my god, these kids are crazy. Pahinga. Paya. Fist bump, fist bump. Subscribe. Isa-isa lang. Tabi na. Okay. Like, comment, and share, bro. Oo ba? Huwag kayong matatakot sa mga bata. Ang di mag-subscribe, walang jowa, wala forever. Like kayo, ano? Share. Share mo rin. Susunugin mo yung bahay nyo. Kapag hindi kayo nag-subscribe, nag-like, o di kaya nag-comment, susunugin ko bahay nyo. Okay, go kids. Loves guys! Loves guys! She's asking me to come. Subscribe! Oh yeah, ito yung channel ko. Pangalan mo. April. Kuya, pangalan si Stephanie Tigre. Princess Stephanie something. Crispin, Plain, and Cosme. Okay. Yeah! There you go. Bye, like, and subscribe! Kita ba na mga bana? Pero wala, wish na anak-anak. Hindi, sabihin ko sa kanya, ihanap ka muna ng nanaw. No, I'm turning the camera off. Okay. Bye. Good night.